Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Pagbati po muli mula dito sa pambansang dambana ni San Antonio de Padua, dito po sa bayan ng Pila. Mga kapatid, ngayon po ay araw ng Lunes sa loob ng ikasampung linggo sa Karaniwang Panahon. At tayo po dito sa pambansang dambana ni San Antonio de Padua ay nasa ika-4 na araw ng ating nobinaryo sa karangalan ni San Antonio bilang paghahanda sa araw ng kanyang kapistahan. Welcome po sa ating daily gospel reflection. Samahan niyo po kami muli sa pang-araw-araw na pagninilay sa mga salita ng Diyos mula po sa ating mabuting balita. Mga kapatid, ngayon pong araw ng Lunes sa loob ng ikasampung linggo sa Karaniwang Panahon at ika-4 na araw sa ating nobinaryo bilang paghahanda sa kapistahan ni San Antonio de Padua, ang ating pong mabuting balita ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Ito po ay mula sa ika-5 kabanata, mga talata 1 hanggang 12. Ito ay naglalarawan ng katuruan ni Jesus doon sa tinatawag na bundok at tinatawag itong Sermon on the Mount. At ito po ay may kinalaman sa katuruan tungkol sa mapapalad or the Beatitudes. Kaya mga kapatid, mapalad po tayo sapagkat tayo ay patuloy na minamahal at pinagpapalad ng Diyos. Kaya pwede mong sabihin, kung may katabi ka ngayon, sabihin mo sa kanya, mapalad ka. Okay. Pwede mo namang sabihin, kung medyo malusog yung katabi mo, sabihin mo, malapad ka. Ay, biro lang po. Kaya ang tanong ay, ikaw ba ay mapalad? O baka mahilig lang magpalapad ng papel? Mga kapatid, sa Ebanghelyo ngayon, tinuturuan po tayo ni Jesus ng mga daan sa pagiging mga tunay na mapapalad. Ito po ay tinatawag na Beatitudes. Ito ay mga bagay na naglalarawan sa tunay na mukha at larawan ng buhay ni Jesus. At ito rin ang buhay na nais ni Jesus na yakapin natin. Kaya ang title po ng aking pagdinilay ay nagsasabing, The Life that Jesus Wants Us to Embrace. Mga kapatid, wala namang magulang na nangarap ng hindi maganda para sa kanyang anak. Parents always want what is the best for the children. At yun din po ang gusto ng Diyos. He always wants the best for us. And He always wants us to be the best version of ourselves. The persons that God wants us to be. Pero alam naman natin that it is not in the experience of the absence of pains and sorrows na lumalabas ang ating kagalingan. It is the experience of persecutions and trials that God brings out the best in us. Kaya mga kapatid, sa itinuturo po ni Jesus tungkol sa mapapalad, meron pong dalawang magkasalungat na larawan. Yung isa ay negatibo, pero ito ay may pangako para sa isang bagay na positibo. At ano po yung tila negatibo? Ito po yung paghihirap. Hindi magandang sitwasyon sa mata ng mundo. Subalit may pangako ng kagalakan, ng pagiging mapalad, na mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Mga kapatid, if you want to know the heart of God, and if you want to know what Jesus' life looks like, tingnan po natin at pagnilayan ang mga katuruan niya tungkol sa mapapalad na tinatawag nga pong Beatitudes. Mga kapatid, the Beatitudes teach us how to become more like God. They teach us how to become more like Jesus. How to reflect the goodness and the beauty of God in our own lives.
Kaya kapag niyakap daw po natin itong katuruan ni Jesus tungkol sa pagiging mapapalad, tayo po ay magiging mga tunay na larawan ng mukha ng buhay ni Jesus. The Gospel of Beatitudes is known as the Magna Carta of the New Testament, as the Old Testament is known for the Ten Commandments. They are the very core and summary of all the teachings of Jesus. Kaya kung ano po yung kanyang sinabi sa mga katuruan tungkol sa mapapalad, yun po ang larawan ng buhay na kanyang ipinakita sa atin. Because they are known as the very self-portrait of Christ, the very picture of the life that God wants us to embrace. Ito pong Beatitudes ay tinatawag na paradox of living with joy in the midst of suffering. It is also known as the paradox of living with hope in the face of hardships and persecutions. Jesus places a negative experience together with a positive result. Eh ano nga po ba ang kahulugan ng salitang paradox? Pinag-usapan na rin lang po natin, bigyan po natin ng pagpapakahulugan. A paradox is a self-contradictory statement or proposition that when investigated or explained properly may prove to be well-founded or true. Its difficult experience is not an end in itself. It can be a means to a better, joyful, and successful end. Ano po ba mga aral na tinuturo sa atin ngayon ng turo tungkol sa mapapalad or Beatitudes? Ang una po ay nagsasabing, there is spiritual blessing for those who are willing to embrace the Beatitudes. Palagi pong may pangakong gantimpala o biyaya sa mga taong handang yumakap sa buhay na niyakap ni Jesus. Katulad po ng karuhaan, mapalad ang mga dukha sapagkat kanila ang kaharian ng langit. So, ang pagiging dukha sa mundo ay bagay na iniiwasan. Pero yung pagiging dukha sa Espiritu, alang-alang sa Diyos, ay may pangakong gantimpala. At yan po ay ang buhay na walang hanggan. So, may negative, pero may positive result. Happy are those who mourn because they will be comforted. So, in the experience of mourning, there is a promise of comfort. In meekness, there is the promise to inherit the land. In the experience of hunger, andun po yung pangako ng Diyos na tayo ay kanyang bubusugin. We will be filled and we will be satisfied. At may pangako din po ng habag mula sa Diyos sa mga taong mahabagin. At kung may pag-usig, ay may pangako ng langit. Kaya yung salitang blessed o yung mapalad ay katumbas ng salitang maligaya. Blessed means happy. And Jesus is teaching us that true happiness does not come with wealth, power, fame, and disordered pleasures. Wala daw po sa mga bagay na ito ang tunay na kagalakan. Sapagkat kahit may pag-uusig, pwede mong maranasan ang tunay na kagalakan. And so you can imagine Jesus speaking the words of Beatitudes in front of a great crowd with hungry, poor, exploited, abused, and those who have been bullied by others. At sinasabi ni Jesus, huwag kayong malungkot, magsaya kayo, magdiwang kayo, sapagkat kakampi niyo ang Diyos. Nasa panig niyo ang Diyos. Hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Para bang sinasabi ni Jesus, pwede kayong maging masaya kahit mahirap ang sitwasyon ng inyong buhay. Hindi kayo kailanman kinalilimutan ng Diyos. At babalik ka rin ng Diyos ang kapalaran ng mga taong hindi namumuhay ayon sa values of the kingdom of God. Sapagkat yung mga naghihirap ay siyang pagiginhawahin sa buhay na pinapangako ng Diyos sa atin. Pangalawa,
Heaven is the greatest blessing that awaits those who live according to the Beatitudes. Without actions, the Beatitudes remain as beautiful words without life and meaning. Kaya magagandang salita pero kung hindi naman natin ito sasabuhay, wala din pong gantimpala na sa atin ay maghihintay. Kaya ang langit ang pinakamahalagang biyaya na naghihintay sa mga taong namumuhay ayon sa katuruan ni Jesus tungkol sa mapapalad. Sabi nga po ni St. Anthony of Padua, actions speak louder than words. And well done is always better than the words well said. Pangatlo, to follow Jesus is to become a person of Beatitudes. Kaya kung gusto natin maging ganap sa ating pagsunod kay Jesus, kailangan natin yakapin ang buhay na niyakap ni Jesus. At kailangan nating tahakin ang landas na tinahak ng Panginoon by living the life of Beatitudes. Because the Beatitudes open a path for each follower of Christ. Ito ang daan ng tamang pagsunod kay Jesus. Sila po ay mga stepping stones on the way that leads to the kingdom of God. Kaya kung ang Old Testament po ay may 10 Commandments, ang bagong tipan ay may tinatawag na Beatitudes because this is the core and the summary of all the teachings of Jesus. The Magna Carta of the New Testament. Kaya mga kapatid, ito ang buhay na nais ni Jesus na yakapin natin. Kaya't may gantimpala ng langit sa mga sumusunod at nagsasabuhay ng katuruan sa pagiging mabalal. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po ay nakatulong ang pagninilay na ito at manatili tayong mga pinagpala ng Diyos.